Sin ka na naman? Wala na nga siyang reply, pero yung puso mo, umaasa pa rin? Ang sakit, no? Isang araw, sweet. Kinabukasan, parang multo. Hindi na nagpaparamdam. Ano nga ba talaga ang ghosting? At bakit paulit-ulit itong nangyayari sa mga kabataan? Kasi maraming kabataan ang umaasa agad, kahit wala pang malinaw na label. Nag-good morning lang, kinilig ka na. Nag-heart react sa story mo, akala mo kayo na. Pero pag naglahong parang bula, ikaw ang luluhan. Wala nang sense of commitment. Sa panahon ng fast food at fast internet, pati feelings naging fast love. Ang dali pumasok, pero ang dali ring tumakbo palayo. Ghosting is not your fault. Pero minsan, may red flags ka ring na-ignore. Yung tipong, hindi siya consistent pero cute siya eh. O kaya, wala siyang time pero sabi niya mahal niya ako. Hello, sana all mahal. Pero sana rin may effort. Ang ghosting ay hindi sukatan ng halaga mo. Hindi ka less lovable dahil iniwan ka. Minsan, kailangan lang talagang dumaan sa heartbreak para matutong pumili ng tama. Maghintay ka sa taong hindi lang marunong magsimula, kundi marunong manatili. Maraming salamat sa pakikinig. Kung ikaw ay nag-ghost na, paki-share ito sa tropa mong malapit nang sumunod sa'yo. Tatandaan, ang pag-ibig hindi panglaro. Kaya ang puso, huwag basta ipautang sa hindi marunong magbayad ng respeto. Ang ghosting ay hindi sukatan ng halaga mo. Hindi ka less lovable dahil iniwan ka. Minsan, kailangan lang talagang dumaan sa heartbreak para matutong pumili ng tama. Maghintay ka sa taong hindi lang marunong magsimula, kundi marunong manatili. Maraming salamat sa pakikinig. Kung ikaw ay nag-ghost na, paki-share ito sa tropa mong malapit nang sumunod sa'yo. At tandaan, ang pag-ibig hindi panglaro. Kaya ang puso, huwag basta ipautang sa hindi marunong magbayad ng respeto. See you next episode. Inat!